What is up mga kamoto? So ayan, ilang araw na lang, New Year na. And ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng mini relay. So ito kasing Smash Show is loaded na ng relay sa busina, sa passing light at saka sa mini driving light. Medyo nahirapan na ako at yung busina ko na sa loob kasi crowded na masyado, hindi na masyadong tumunog. Kaya ang gamitin kong relay is mini relay lang para maluwag sa loob. Hindi na siya ganun kasikip. Ito, yung mini relay na sinasabi ko ay ito. Yan. Yan, mini relay. Yan. Sa mga electronic shop, makakabili kayo nito. And kahit sa mga Shopee, meron din ito. Ano. Mini relay ang tawag dito. Ayan, mini relay. 5 pin din yan, 5 pin. Para doon sa mga nakakaintindi ng relay, 5 pin din po ito. Ayan. Maganda itong gamitin sa mga mini driving light, pwede rin to sa mga busina, passing light, ano ba? Basta pwede ito sa motor, pwede itong gamitin sa motor. Mataas din kasi yung voltage dito and patibay din ito. Ano? Yun ay depende lang sa inyong pagkakagawa kung paano nyo siya gagamitin. Pero itong mini relay na ito, hinihinangan ito ng wire. At pinakabit dito sa PCB ba or blank board. Yan. Blank board yan na may mga butas-butas. Yan. Sa mga electronic shop, makakabili kayo nito. Saka ito, mini relay. Ang ginagawa namin dito is hinihinang namin dito sa board na to. Yan. Ito. Hinihinang namin yan. Paganyan. Tapos, saka namin siya hihinangan ng wire para matibay. Kasi kung na-direct dito yung wire sa ano to, dito, sa mga ngipin yan, sa mga pin, hindi siya matibay. Yan, hindi siya matibay. Kaya ang ginagawa ko, hinihinang ko muna siya dito sa board na to, tapos saka ko siya lalagyan ng wire. Parang ganito yung kanya itsura. Ito, na-prepare ko na siya kagabi, kasi gagamitin ko na siya ngayon. Dapat tayo ng konti. Yan, gagamitin ko siya ngayon, kaya na-prepare ko na siya kagabi. Yan. Ganyan yung kanyang magiging itsura, nakahinang na siya. Tapos yung kanyang mga wire. Yan. Nilagyan ko siya ng stick do sa glue stick sa likod para hindi mabasa yung pangahinang niya. Yan. Yan lang yung technique diyan. Tapos may mga wires na rin. Ayan. So, ito kasi kaya dalawa, kaya pinagsama ko na para hindi masyadong madami akong pagsisingitan kung saan. Pag magkasama na sila, kahit saan ko sila isingit, okay lang. Kasi hindi ko nahanapin. Ano? Hinihinangan ko na rin siya. Itong may mahabang wires para sa busina. Itong isa naman ay para sa passing light. Yung sa mini driving light ko kasi, mini relay na yung ginamit ko doon. Kaya itong sa busina at sa passing light, mini relay na rin ang gagamitin ko. Ano? Yan. Nakahinang yan sa yan. So, paano nyo ba malalaman yung kanyang diagram itong mini relay na to? Ano? Yan, mini relay. Turo ko sa inyo yung diagram ito kung paano siya basahin. Madali lang to. Sa mga demonstration, ang ginagamit talaga namin is yung malaking relay na usual na nakikita nyo kasi may number yon. Madali nyo mahanap. Ano? Pero ngayon, tuturo ko sa inyo itong mini relay kasi mas convenient itong gamitin, mas mura. At the same time, medyo matrabaho nga lang kasi maghihinang-hinang ka pa. Pero mas maganda naman yan. Ano? Yan, mini relay. Paano ba ito basahin? Napakita ko sa inyo. Kung napapansin nyo, 5 pin yan. 5 pin. Yan. 5 pin. 1, 2, 3. Tatlo sa taas. Yan. Tatlo sa taas. Hindi nyo siya makita. Yan. Tatlo sa taas, dalawa sa baba. Ano? Yan. Ang pagbasa niyan is itong dalawang paano, yung tatlo sa taas. Yung dalawa sa gilid niyan is 85 and 86. Sa wiring diagram, pwede naman niya magkabaligtad, ano? Pwede yung 85 sa ACC, yung 86 sa ground, yung 86 sa ACC, yung 85 sa ground. Ano? Pwede niya magkabaligtad. Then itong gitna, ito yung hindi pwede mabaligtad kasi ito yung sa battery, number 30. Yan. Yung gitna is number 30. Yan.
Number 30 yung gitna. Yan. Ulit, 85, 86. Tapos 30 yung gitna. Yan po yung reading yan. Ano po? Yung tatlong yan. Sa wiring diagram, ulitin ko ha, sa wiring diagram, 85 o 86 pwede yung mapunta sa ACC or ground, maalin. Yung number 30, sa battery lang talaga yan. Pwede mapunta. Ano? Tapos itong dalawang paa sa baba, ito, yan, nakikita nyo yung dalawang paa na yan. Isa dyan ay 87 at isa dyan ay 87A. Ano? Ngayon, malilito kayo kung alin dyan yung 87A at 87. Kasi usual na ginagamit 87 lang, ano? Pero, tutulong ko sa inyo kung alin dyan yung 87. Dito sa aking ginawa na to, yan, yung position niya is paganyan. Yan, paganyan. Tatlong wire sa baba, dalawa sa taas, ano? Yan. Yung 87 dyan ay ito, nasa left side. Yan. Yan, ito. Ito ang 87 dyan. Yan, ito. Yan. Ito yung 87 dyan, ito. Yung para tandaan dyan, para nyo siya mabasa ng ayos, para patandaan nyo yung 87 kung alin, pupuntahan nyo yung harap. Yan. Diba yan yung harap? Mababasa nyo yung pangalan. May pangalan yan, tsaka yung may design na ganon. Yan. Yung may tatlong nakaguhit na puti. Yan, ganon. Yung katapat nyan is 87. Yan yung 87, yun yung katapat. Yan. 87, yung kabila 87A. Usually hindi naman ito ginagamit, usually hindi ito ginagamit. Ito lang talaga yung madalas gamitin. Sa mini driving light, sa busina, at saka sa passing light, ito lang, 87 lang. So, ayun, ating i-install ito ngayon. Ipapakita ko sa inyo. Re-reviewin ko ulit mamaya para sa inyo, para maunawaan nyo. Ano? Pero ngayon, relay lang muna. Ulit tayo sa relay, ano? Yung gitna is 30, yung magkabilang gear is 86 and 85, ano? 86, 85, 85, 86, maalin lang yan, ano? Yung gitna is number 30. Then dito naman sa likod, yung sa isa, sa dalawang pin sa baba, ito yung 87 lang, ito 87, itong kabila is 87A. Ano? Para maunawaan nyo. 87A, 87. Yan. And, kasing ko lang itong smash ko, and papakita ko sa inyo kung paano yung pag-i-install. So ayan mga kamoto, no, nabaklas na natin. At ngayon natin na lang i-install itong mga wires na ito. Yan. No, yan o. Install natin yan mga wire na yan. Dinugsungan ko lang ng wire kasi masyadong maigsi yung pagkakahinang eh. Kaya dinugsungan ko na para maitago ko siya dun sa mas magandang sulok. Ano? And ito, yung mga dati niyang wires, dati niyang relay. Tayo na natin, nakaon pala. Yan. Dati niyang relay, ayan. Atin na itong tatanggalin kasi masyadong masikip. And dito. Yung number 30 ng main relay ha, number 30 ng main relay, sa battery yan, lagi ilalagay. Number 30 is papunta sa battery. Tap na natin. Tap po. Then tape. Yung ginagamit pa na naming tape is hindi yung armac, ano. Kasi ang pangit ng armac eh. Ang dami na rin lumalabas na fake na armac.
Hindi siya magandang gamitin pan-tape kasi ang kapal masyado. Ang ginagamit namin tape is medyo mahal pero maganda para pa rin siyang original ng pagkaka-tape niya. Hindi siya ganun kakapal, sakto lang. Manipis siya at magandang kumapit kahit yung nagabukan na, kahit yung may gabok-gabok na siya ng konti. Ayos pa rin ano. Yung arma kasi pag nagabukan wala na eh. Hindi na nakapit. Itong 86 at 85 ng mini relay, sa stock wires nyo siya ng busina, ikakabit ano, tatap. Yung 85, it's either sa orange wire ng busina kung susukayan yung motor na. Or 86, pwede rin sa accessory lane natin. Pwede kasi sila magkabaligtad ano. Pagdating dito sa Suzuki, kulay orange yung nakikita yung wire at saka green. Pwede yung magkabaligtad. It's either 85 or 86 ang mapunta sa accessory lane. Tanggalin natin itong isa na to. Yan, yung ating socket na ginagamit dati, Bosch relay. Ngayon, mini relay na lang. Para hindi ganun kasikip. Ano? Sayang, wala tayong tagahap ng camera kasi yung si Mrs. JB ay naglalaba. Yan. Then try muna natin siya bago natin siya linisin, bago natin ayusin yung kanyang mga wire. Ano? Basta mahalaga nakatap lang muna yan para matesting kung gumagana yung ating mini relay. Ayan dito. Yeah. Kaya na kayo kung malapit sa mukha ko. Ano? Yung 87 naman ng relay nga para bago kong palibutan ano, ay sa dalawang pin nitong busina. Tigisa yan. Kung dual horn yung inyong busina, kasi gagamit lang naman ng relay kapag dual horn, dun sa tigisang pin ng high and low ng busina. Kasi yung busina mayroon niyang high and low na tinatawag. Itong isang busina is high, yung busina is low. Ano? Kasi pag bumili kayo ng aftermarket na busina, especially yung mga loud horn, dalawa lagi yung magkasama. Parehas siyang ikakabit. Kaya gagamit ng relay. Ayan. Then, salpak na testing na natin. Working yung ating relay. Gumagana. Kasi gumagana yung ating busina. Ayan. Okay na yung ating first subject, yung ating busina. Next naman is yung ating passing light, and dito ko na tatapusin yung ating demonstration about dito sa ating busina, kung paano gagamitin yung ating mini relay, kung paano yung wiring diagram ng ating mini relay. And ayun, nakita nyo naman na okay, maganda, gumagana. O, diba? Hindi pa yan naka-on yung ating motor. Ano pa lang yan, hindi pa siya umaandar. Standby pa lang yan. Standby pa lang yung voltage dyan, hindi pa siya yung charge. Pero once na nag-charge yan, mas malakas pa yung ating busina, no? O, diba? Kahit maliit lang itong mini relay, kaya niyang i-handle, kaya niyang supportahan itong busina natin na dalawang malaki. Ano? Kahit sa piyaya horn, kahit sa mga busina, pwede ito. Itong mini relay na to. Ano? And ayun, and sana may natutunan kayo. Ilalagay ko lang sa description yung iba pang way kung paano nyo maunawa yung diagram. Ano? And yun lang, don't forget to like, share, and subscribe.
please click the notification bell para notified kayo sa mga upcoming videos ko na maparating pa, and peace out.